Guys, welcome back again to my channel. For today's video guys, ayan, magluluto po ako ngayon. Ayan po, nakita nyo po ang aking mga sangkap guys. Imbentong luto lang po to. Pag ikaw ay isang nanay, kailangan mong marunong kang magluto kung ano ang meron dyan. Diba? Ito po yung aking mga sangkap guys. Ayan, ito po ang hipon. Ayan. Okra, kalabasa, sigarilyas, at ang bawang at sibuyas. At ito guys, para mayroon tayong oyster sauce. Ayan guys, samahan niyo po ako sa aking pagluluto.